Kabit po ako ng contractor ng bahay namin. Mas pinainit. Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. Parang, pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Oras na muna po natin sa Bungab Liwanag. It's already 11:46 p.m. At kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. At kasama mo ang Basa Princess DJ Rakitera. Welcome to the program Top Secrets. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan, bagkus ikaw ay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng We listen and we don't judge culture. at sa pagkakataong ito, meron na po tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Magandang gabi. Magandang gabi rin po, Hi, ano pong pwede naming itawag sa inyo? Miss Hikari. Ano po ulit? Miss Hikari. Miss Hikari. Tama po ba? Hikari? Miss Hikari? Opo. Ah, Opo. Miss Hikari. Kakarinig ko partner, Ano po? Mystica. Miss Hikari, ilan taon na po kayo? 32 years old. 32 years old. Miss Hikari, lakasan lang po natin yung boses natin ha at medyo parang maingay po ang ating background pero gusto po namin na i-entertain po itong tawag ninyo ng sa gayon. Medyo mapagaan po natin ang bigat ng nararamdaman ninyo kung meron man po. So Miss Hikari, 32, sang lupalo po tayo galing? From Visayas. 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 Alright, Miss Hikari, 32 from Visayas. Di na kami magpapaligoy-ligoy pa dito. Ano ang top secret mo? Mayroon pong guy na nagkakagusto sa akin kaso di ko siya mahal. Merong lalaking nagkakagusto sa inyo pero hindi nyo mahal. Tama ba? Opo. Sige, kwentuhan mo naman kami tungkol dito sa lalaking to. Mahal ka ng lalaki? Opo. Jowa mo na ba tong lalaking to? Nung una, umokay ako pero nung nakita ko yung red flag sa kanya, if 2 months ago, nakipaghiwalay ako pero hindi niya pa rin ako tinatantanan. Hindi ka niya tinatantanan. Paano ka ba niya napasagot? Paano mo ba nakilala tong lalaking to? Ngala siya as a best friend. Tapos, okay naman kami. Mag-best friend kami. Hindi ko naman ina-expect na madidevelop siya sa akin pagkalipas ng ilang linggo. Pero iniisip ko lang talaga, kaibigan lang. Gano'n na kayo katagal magkaibigan nitong best friend mo na ito? Kasi normally, ang best friend, di ba? Sinusubok na to ng panahon kaya mo masasabing best friend siya. Gano'n na katagal ang pagkakaibigan ninyo? Siya po nag-request nun pero 1 month lang kami magkaibigan. Tapos after 2 months, gusto niya na ako. So 1 month, magkaibigan kayo, tapos biglang parang naging turingan ninyo mag-best friend, tapos after 2 months siligawan ka na, tapos naging kayo na. Tama ba? Tama ba kami ng pagkakaintindi? Miss Hikari? Hikari. Miss Hikari? Apo. Tama ba kami ng pagkakaintindi?
Opo. Mhm. So, anong mga nagustuhan mong qualities nitong lalaking 'to kaya kanya napasagot at naging kaibigan mo? Ano, maasikaso siya. Kahit hindi ko hinihiling, bigay siya ng bigay, pero hindi ko naman tinatanggap tapos kanyang binibigay. Mhm. Material man o emosyonal. Pero hindi ko talaga ma-feel yung ano, yung spark for love. Mhm. Pero anong nag-udyok sa'yo? Ba't ka nag-oo sa kanya nung panahon na tinatanong niya kung puwedeng maging kayo? Sinubukan ko kasi malay mo magbago yung isip ko na subukan ko ulit Hmm, magmahal gano'n. mm. Kasi na-trauma ako, eh. Sa una, pangatlo siya, eh, di siyempre 2 years ago, before ako huling relasyon ko, sabi ko, "Sige, susubukan ko." Mm, Kasi ayoko na talagang tumanggap ng ganitong relasyon kasi na-trauma talaga ako nung huli. mhm. Kaya mapilit siya, pinagbigyan ko. Pero Hmm, yung 2 months na yun na binigay ko sa kanyang palugit, may na mga nakita talaga akong red flag. Tapos inamin ko naman sa kanya na ayoko na sa kanya, di mm, ko na siya gusto, siya mahal. Wag niya nang ubusin yung oras at panahon sa'kin, mhm, pero hindi siya tumitigil. mm. Ano-ano ba yung mga red flags na nakita mo dito sa lalaking 'to? Hmm, yung na 'pag nalalasing siya, 'pag nakainom siya, bigla niya na lang akong aawayin na may gusto siya ng kusa kahit hindi naman ko yun ginawa, di ko naman yun hindi naman niya nakita. Parang gagawa siya ng kuwento sa aawayin niya lang ako, gano'n. At bukod Nai-stress dun ako kasi opo, na-stress ako kasi sa tuwing gano'n yung nangyayari, gano'n lang yung ginagawa niya, selos ng selos ng walang kuwenta, walang katuturan, hindi ko naman ginagawa. mm. So, nung nakipaghiwalay ka nitong nakaraan, ayaw niyang bumitaw, tama? Opo, Mhm. Ano sa palagay mo yung dapat mong gawin para tuluyan na siyang makabitaw sa'yo? yung marami na akong ginawa para bumitaw siya. Nagsalita na ako ng hindi maganda sa kanya, na lahat ng mga hindi ko gusto sa kanya inamin ko na, prangka na akong magsalita. Hanggang sa nasasaktan ko na siya, umiiyak na lang siya, pero hindi pa rin siya give up, pa rin siya sumusuko. Magkasama ba kayo sa iisang bahay? Hindi po ngayon. Mhm. So, magkahiwalay kayo ng bahay na tinutuluyan? Opo, pero nung okey kami, pumupunta-punta siya dito sa'min. Mhm. Pero nung sinabi ko nga sa kanya, ayoko na talaga. Mm. Hinadanang na lang yun kasi nga talagang pinagtatabuyan ko siya, Mhm. ano, hindi na siya madalas pumunta, Mhm. dalaw na lang. So, Miss Hikari, ano yung gusto mong mangyari ngayon sa buhay mo? Gusto ko ako muna, sarili ko, kaso Medyo hindi niya tahimik, ayaw niya akong tantanan. mhm. Miss Hikari, medyo nawawala-wala lang yung linya mo, no? Paputol-putol. Kaya sinusubukan namin talagang Ah, unawain nasa at ayusin yung bundok aming mga bundok kasi dito sa'min. connect. Nasa bundok pala si Miss Hikari. Kaya pala pawala-wala. Pero Miss Hikari, kung magiging okay pa itong connection mo, meron ka na lang bang gustong mensaheng maibigay dito sa partner mo na ito o magiging ex-partner mo na ito? Ano po, pakiulit po yung question. 224 times 225 times 9 divided by 3 square root of 9.
Please answer. Charot lang, may sikari. May sikari. Ang tinatanong po namin ay, may mensahe ka ba para dito sa iyong kasintahan na hindi naman mahal? Meron ka pa bang gustong sabihin sa kanya, iparating sa kanya kung sakaling nakikinig siya ngayon? Sana matauhan na siya, tapos ilaan niya na lang yung panahon at oras at pera niya sa sarili niya. Mahalin niya muna yung sarili niya bago yung iba. Kasi parang pag ganun ang ganun, parang mauubos siya eh. Thank you pa rin kasi kahit ganun yung ginagawa ko sa kanya, nararamdaman ko naman talagang mahal na mahal niya ako. Pero wala akong magagawa talaga sa feelings ko kung ayaw ko sa kanya eh. Hindi niya mapipili. Kaya sorry talaga. May gusto ka pa ba Sorry na- idagdag, Miss Sikari? Kahit naman ganun yung sinasabi ko sa kanya paulit-ulit, parang hindi naman siya nakikinig. Sana dumating yung araw na ma-realize niya na ayoko na talaga sa kanya, tanggapin niya na lang yun. Palagay mo ba siya dapat na makarealize noon? At dapat siya ang may last say sa relasyon ninyo? O dapat ikaw? Siya po. Paano mo nasabi? Kasi po meron po siya talagang ex-wife. Anong kinalaman ng ex-wife niya? Siyempre, kasal siya eh. At, Ayoko at nun. ayaw mo na yung makakatuluyan mo ay kasal sa una. Tama ba? Opo. Ayoko po nang gano'n. Yes. And kung yan ang preference ni Miss Hikari, edi yun ang sundin mo at hindi naman kinakailangan din na yung lalaki yung magdesisyon para sa kanya, Tama. di ba? Okay po. Alam mo, Ikari, tama yung naging desisyon mo eh, na mahalin mo na lang yung sarili mo. Bitawan mo na yung mga taong ganyan na pwede magpagulo pa sa buhay mo. And yun yung tamang desisyon. Di ba nga, lagi nga namin sinasabi namin dito ni Rocky. Araw-araw namin ito sinasabi, piliin mo yung peace of mind mo. Di ba? Choose your battles and hanapin mo yung peace of mind mo. Yun lang naman talaga eh. At the end of the day kasi kahit anong sabihin namin dito, pero kung hindi ka makikinig, baliwala. So ngayon, masaya kami ni Rocky at may isang caller na naman kami na malinaw yung kanyang wisdom doon sa pagdidesisyon na dapat bitawan ko yung mga tao na hindi na nakakatulong sa akin. Hindi nakakatulong sa pag-usad ko sa buhay, hindi nakakatulong para maging masaya ako at mahanap ko yung peace of mind. And Miss Hikari, tama yun. Diba? Piliin mo, ang pinakamagandang gawin at investment sa buhay, yung piliin mo yung sarili mo. Mahalin mo yung sarili mo. And hindi mo kailangan ipagpilitan yung sarili mo sa ibang tao. 'Di ba? Ang kailangan mo is yung makita yung value mo kasi kapag alam mo yung value mo bilang ikaw, makikita ng mga taong nasa paligid mo yun eh. Mararamdaman nila na ito pala yung value niya kasi pinapahalagahan niya yung sarili niya at hindi natin basta-basta dapat to baliwalain lang din. 'Di ba? And kapag alam mo kasi yung value mo, kaya mo mag-isa. Kahit wala tao na magpapasaya sa'yo, sasama sa'yo, kaya mo pa rin. Diba? And yun naman yung nakikita namin sa'yo ngayon eh. Nakita mo yung value mo, so binitawan mo yung mga taong pabigat sa buhay mo. Opo, totoo po yun. Diba? And mahigpit na yakap para sa'yo. Mahirap din kasi magdesisyon sa buhay natin na bibitawan natin yung taong minamahal natin. Pero minsan kasi, dun sa pagbitaw natin, yun din kasi yung magtuturo sa atin para mapalaya na natin yung mga bigat at hirap na tinatamasa natin. Hindi kasi para sabihin natin na
kahit pagod na ako dahil nga mahal ko to, kakapit pa rin ako. Hindi na minsan kasi lumalabas na pagmamahal yun. Ang love din kasi ay kadikit din yan ng nagpaparaya o nagpapalaya. 'Di ba? Kapag mahal mo kasi yung isang tao talaga, minsan kailangan mo rin palayain. Kung saan siya masaya, ibigay mo sa kanya. Kung hindi siya nagiging masaya sa'yo, ibigay mo dun sa iba. 'Di ba? Ngayon, mahalin mo din yung sarili mo. Yun lang yun. Opo. Salamat, Miss Hikari. Mabuhay ka. So, Thank you. God bless. Partner. Tsaka dapat marespeto talaga ng bawat isa kung ano yung desisyon ng isa. Hindi natin kailangang ipilit yung hindi naman gusto ng isa. Tama. Kasi ang mangyayari dun, bukod sa pilit, labag sa loob ng isa yung ginagawa niya. Tama. At gusto mo ba na mabuhay sa ganong klaseng relasyon? Di ba hindi? Mhm. So gusto mo, kusang loob niyang ginagawa yung mga bagay para sa iyo. At gusto mo na totoo yung pagmamahal niya sa iyo. Agree. So, yung yung top secret sharer naman natin ngayong gabi talagang malinaw sa kanya na hindi niya mahal yung lalaki at yung lalaki lang yung nagmamahal sa kanya. Kaya kung doon pa lang sa unang parte pa lang ng relasyon ninyo, nakita mo na huwag mo na ipilit pa. Kasi magsasayang ka lang talaga ng oras. Tama. And ang hindi mabibili ng kahit ano, yung oras natin Kumbaga, nandyan yan And mag-decide tayo agad-agad na, sayang yung oras ko dito. Bigyan na natin ng pagkakataon yung taong yun na lumaya sa piling mo. At baka may isang tao dyan na para sa kanya. At ikaw din, di ba? Para sa'yo. Kung gusto mo talaga na mag-make time para sa sarili mo, para mahalin mo lalo yung sarili mo dahil hindi ka pa-healed sa trauma mo, edi gawin mo na mag-isa ka muna kaysa sa maka-apekto ka ng ibang tao at makasakit ka pa. Agree, partner. Ganda ng mga sinabi mo, no? And dagdag ko lang din, partner. Minsan kasi kaya hindi rin dumadating yung tamang tao sa atin. Nananatili kasi tayo doon sa maling tao. Hindi natin hinahayaan na pakawalan na yung maling tao para magbukas yung pintuan ulit na may makapasok na tamang tao sa atin. Totoo. Tsaka wag niyo hayaan pong magdesisyon yung ibang tao para sa inyo. Tama. Kapag sinabi mo na ayaw mo na, wag nating parang sabihin na hindi kasi ayaw niya pang bumitaw Hindi niya kontrolado kung paano ka magre-respond sa kanya. Tama. Ikaw makakakontrol kung paano ka magre-respond sa kanya. Paano mo gagawin at ipaparamdam sa kanya na talagang ayaw mo na? Huwag mo na lang kausapin. Kung yun ang makakatulong at yun ang makakapag-point out talaga na ayaw mo na dun sa relasyon na yun, gawin mo. Kasi kung patuloy kang nagre-respond, natitrigger ka, ginagawa mo tong mga bagay na to, maiisip niya, baka nagpapahabol lang tong taong to. Pero kung talagang i-ignore mo na siya at di mo na siya kausapin, pinapatay mo yung pag-asa niya na may pag-asa pa ang relasyon na meron kayo. So yun talaga yun patayin mo yung pag-asa niya na mayroong chance pa yung relasyon ninyo at magagawa mo lang yun sa pamamagitan ng pag-ignore ng taong yun na hindi na siya kausapin. At hindi porke hindi mo kinausap yung taong yun, ibig sabihin wala ka ng care sa kanya. Tama. May care ka dun sa tao kasi nirerespeto mo siya at ayaw mo nang masaktan pa siya sa pamamagitan ng pakikipag-usap pa sa kanya. Tama. Wag mo nang palalimin pa ang magiging sugat. Kaya wag nang kausapin, ignore, block sa lahat, then move on. Tama. Laya ka na. Saan nagsimula? Bawal na, nakaka-copyright ako Naka-copyright ka ba? Nirereklamo ka? Alam mo, patugtog mo na lang kasi yung song mo. My chinita girl, my chinita girl. Diba? Lil Vinci in the house, no? AKA Titangelo yarn. Ay nako. Anyway, kabisyo, maraming salamat sa pagtutok ninyo ha. And sobrang masaya po kami na gabi-gabi sinasamahan niyo po kami kahit na minsan inaantok na po kayo, kahit papikit na yung mga mata ninyo, nandyan pa rin kayo. Hindi lang namin sigurado ni Titangelo kung hanggang kailan. Kung hanggang kailan kami sa oras na ito. Charot! At sa pagkakataong ito, sa programang ito. Pero let's make the most out of it. Susulitin namin ang bawat pagkakataon na nakakasama po namin kayo. At maraming salamat po sa inyo sa support at pagmamahal nyo po. Hindi lang po sa 90.7 Love Radio, kundi sa pagtanggap nyo rin po sa akin. At syempre, huwag kang iyak. sa akin at pag yakap makasama ang aking isa sa mga iniidolo.
Ito'y pahaging lamang at wala pa tayong, ito'y mga kuro-kuro lamang. Oo. Wala pa tayong, Oo. Hirap alam. kasi pag may bigla ang meeting, no? Oo. May meeting kasi kami bukas. Actually, mamaya na po. Tapos, di namin sigurado kung anong magaganap eh. Anong changes ang meron sa amin. Pero for sure, lagi namang merong pagbabago at hindi lang namin alam kung ano talaga ito. Basta kung meron mang pagbabago, ito ay para sa ikabubuti ng lahat. Yun lagi yung dapat nating isipin. So, salamat kabisyo. Once again, nakasama po ninyo ang Basta Princess DJ Raketera. At kasama nyo po, tuwing alas 9 hanggang alas 12 ng gabi, ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Handog po namin na awitin sa inyo is a beautiful song by Moira de la Torre, Paubaya. Metro's #1 Love Radio. Basic!